It's mukbang time. Talong, isadong kamatis, isda. May laman yan, oh. Yun. Yun nakita ko. Tapos, yun. Isdang may sabaw. Doon. Yan. Kain tayo. Mukbang daw. Mukbang. It's mukbang time. It's mukbang time. Sili. Sili. Talong. Talong. Yan. Mainit. Isda. May organic dahon. Masyadong matapang yung ano niya, yung dahon na ano. Dahon na? Spinach. Yung parang pine tree. Malalasahan. Ba't di niya kinaliskisan? Malaki ng kaliskis. Uy. Isda. Lagyan natin ng kamatis na ginisa. Sili. Manghang. Sabi ko, sausaw mo yung talong dyan, madam. Nasaan na? Tinikman niya yan. Kumuha lang siya ng konti, tapos tinikman niya. Kala niya daw Chinese, naamoy niya. Mga buko kamatis. Anong sagot niya sa ano? Sinabi niya sa asawa niya, di ba? Ano narinig? Ha? Okay, sabi niya. Hindi kaya yan sa paglalagay natin ng brownie? Yung daw ni mo ko. Yun Nagmantika siya sa loob. Ba? Kaya ano yun? Hindi ko na alam buksan. Tsaka nakasulat mainit pa lang tubig ang ilagay. Kaya nung nagplantya ako, mainit na tubig nilagay ko. Tinapon ko yung nilagay mo na. Nagmantika yung daw niya. Hindi ko natanggal lahat kasi nasa loob. Kain. Hindi nila naubos tong isda. Isda. Diyan, kain. Sarap ng kamatis. Sili. Isda. Anghang. Bakit niya yung pinaplanta yung langit niya? Bagong bili. Dahon nun?
Susod niya sa'yo. Ano bukas? Webes? Lunes pa lang yata ngayon eh. Martes na ngayon. Nanood ka na ng Love the Woman kahapon. Nagkulas pa lang bukas. Saan ba magpa-party mo una? Sa Garcia? Narinig mo nung sinabi niya na rin. 50 minutes ba their marathon boxing. Baka doon muna bago dito. Oh. Bakit na yung weight daw? May mga pang decoration na siya eh. Sarap. Ano na? Ito. Isda. Isda na may mga dahon. Nakikita nyo yung dahon na yan. Dahon ng mga anik-anik yan dito. Nakaamoy ka lang ng amoy toyo. Chinese na agad. Yan, dahon. Lasang oregano. Talong, kaya mo na? Diet ka? Maraming dahon. Kaya yung dahon, kunin natin. Sarap. Busog na ako. Burst.
Burf. Yum, yum. Yeah. Di ba yun?